Salamat. Si SB Kulano ba? Gusto na ko jaketan. Di man ko put user out. Di ko kakuan ba? Ay, so man yan. Ana ba? Ako lang ang nagikuan. Hinay-hinay, dandahan ako. Uy, ano ba? Unsaon man ni siya nga time out na ko. Di man ko kamao. Asa raman sa nawa lagi sa ko. Hala. Salamat ning. Hala, nawa lagi si Biko. Unsaon man ni pagkuan? Hala, si Bicolano. Unsan daw ang pindot? Uy, di dito moderator. Hala, Bicolano. Pag-type ko do otro. Asa nga to ko sabi. Nag-try mo ko kuan ning stream niya. Di pa ko kamako. Masa man yun. Salamat ning. Ikaw man yun na. Kay Karel, ikaw ning no? Hala, si Is Bicolano ba? Naasa man ni siya. Parang man ni pag na-time out. Next time out. 300 seconds. Ala, nawa. Ala, sorry, Judy ko. Kung saan man nino, eh? Paano man to? Wait, remark. Hello. Si Is Bicolano ba? Ako na time out, man. Saan man siya pag-open, oy? Pumarunong ni Is Bicolano ba, eh? Pagod ba? Hala, si Is Bicolano nawa man, oy. Karel, TV. Sige, paglablaban mo din ha, ay. Paglablaban mo na kayo dyan. Remark, salamat. Oo, maglablaban mo diha. Karon na, unsaon man to no si Is Bicolano, oy. Time pa kadali.
Buhat eh. Amore. Si Karel. Laoy na nga man si Bicolano. Uy, saan paano man yun si Bicolano? Remark, Jenny, tulungan ako, kawawa naman nun. Na time out, akala ko moderator na yun. Naroo si Bicolano, saan man siya pagpo? Ano yun, na time out man siya. Kaluoy. Na-block for 5 minutes. Hello, uy, paano man to? Kawawa naman si Bicolano. I'm sorry. First time ko sa StreamYard ba? Ganan gabi. Sus, magpa-mistake. StreamYard kay Kuan. Ning's Kitchen. Magbayad ko aning Kuan. StreamYard ko. Kainis, nag-loading na naman ako. O, dikitan mo yan, ano, remark. Nana diya sa Saudi pag sinining. Sining's Kitchen. Saudi na siya. Stay home, stay home, stay home. Yes. Si Amore, di kita ng premiere. Si Nining, premiere din. Si Ning's Kitchen, premiere din niya. Yukin's Family TV, dikit-dikit kayo dyan. Ning, dikit tira ni si Nick Ning. Ning's Kitchen. Dikit tira si Nick. Nick ba kumanghod? Og si Abira Shine. Dikit tira sabi kay balikan man kana nila. Ikaw na lay una kay ikaw may muni. Sila may kuan ba? Sila bubal sila. Si Loding oh. Ngari okay man siya pero shout out Philippines. Province of Leyte. Oh, ano you can shout out na mo. Si ano, si Andy ay, si Boy Boy. Hello Boy Boy. Atilan, Gian, Chelsea. Shout out sa inyo. Boy Boy. Yan. Gian, Chelsea, Yahoo. Guy, nagloading. Nagloading. Nang babuhat, ayun, oh, narapuhat, oh. Babuhat, talikod na po kayo. Karon na ay signal dili ba? Kita. Nagloading. Loading. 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 Dito nakikisama si Loading.
kisama. Pagkainis. Naggaling og mani. Araw. Mani. Mani. Peanut butter. Ano na mga kuriba. Kita yung magaling naman tayo mga ginaling na yun. Paita. Imute kay ban
Hoy, amore! May pa-green-green ka pa dyan. Thank you. Thank you sa makulay na green. Hoy, amore. Okay, nakasubok. Thank you. I-mute ko kasi maingay, nag-grind ako. Thank you, amore. Hoy, amore, naawa ko kay Bicolano ko kanina ba? Na-time out ko. Hindi ako marunong. Kala ko moderator yun. Kala ko moderator yung napindot ko. Hindi ko alam kasi dito sa Premiere. Kala ko ano na yun. Moderator. Di na mabuksan ba? Di man ako mapakali kay ano eh. Kay Bicolano. Ilang papasok pa naman yun. Binuksan ko yung laptop, hindi naman din mabuksan. Loading. Di mabuksan. Yun na.
I-mute ko ha.
Sino man yan si Secret sana? Secret, secret. Shout out sa'yo, Secret. I'm fine. Ikaw, madali na busoy. Ikaw pala yan si Secret, ha? Salamat. Salamat po. Report sa ta. The rest, but I cannot say. It's here on the only here. No. Hmm. The lemon? Ah, okay. Will lemon. After the space only, maybe? The space one or not the next one? Here? This next one? Just the first one? Hmm. Huh? See? You right? Or you make that one before now? Yeah. But that's just fry and then fry. Uh, uh, uh.
Salamat, amore. Pagpulpak mo kay Saneng Kitchen. Tagal naman kayo, Ken. Yun kay Neng's Kitchen. Gawa ako ng ano ba, yung potato, lagyan ng flour, tapos i-fry siya, lagay sa salad. Yung iba, ilagay ko sa freezer. Handa lang ako ba para may time mag-salad. Kapag pati yung onion, pang salad din to, lagyan ng flour. Tsaka buka sa koshere. Okay ba, amore, yung ano, signal? Hindi masyado nag-loading. Karating ka na sa work, amore. Kay gimute, man tanong ko ganihan eh. Sige, pasok direto ng sa ako eh. Oh. I-exit connect kasi balik na pag-open, magawas ang kuan. Gawas ang advertise ba. Ikaw lang taga-duwa ba. I-exit ko. Ngadto sa kuan. I-exit na human balik ko open, magawas ang ads ka na. Duwain lang akong ads. Luminan cellphone ko kasi lang ko. Try ako doon. Try ako doon.
Exit ra kay lang pag tapay exit ra nimo imo pangon ay balik na pud nimo gawas sa ads mo to imo i-play. Ako sa inyo kay banha ang washing.
Tama na po kayo. Sige, sige, Amore. Punta ka doon kay Madam Mike. Hala. Okay. Okay, Amore. Saan? Saan eh? Garam. Saan eh? Paano magpalipad? Oh, pakulayan ko ang pasilaw. Palupad ka kung naa kay ATM. Paliparan mo ko pag may ATM ka ni. Arang, thank you, Amore. Oo nga. Dito na. Kaya baka na pupunta ka doon kay ano, Madam Mike. Puntahan mo din sa Madam Mike. Wala. Wala man sila Chloe. Si Boy Boy at saka si Lian. Wait, tayo sa huwag mo anuhin ng signal. Parang gumana siya. Pero wala pa namang 2 oras. Nag-angat. Boy. Nasunog na. Nag-silent din siya. O kasi may ano siya, di ba? May trabaho si Madam Mike. Sa Friday na yan siya mag-ano ako rin. Sa Friday na yan siya mag-test na hindi silent.
Okay, amore. May kamot na talpak sa baba. Gutom na sa oras na. Alas 3 na. Pagkaon. Ate. Dispo dire ba?
Oo, madam. Nakalalim pa rin. Okay pa naman ang signal. Kaya sulitin muna natin. Habang meron pa din akong ginagawa sa kusina. Yun. Ganito ako maghapon ko sa kusina. Kaya at least may kasama ako. Kung wala lang dito ang music. Music sana na. Ano ko, mute ko kasi nag-washing din. Matulog ka muna, madam. Uy, alas 2 pa. Alas 3 pa lang, oh. Matulog ka muna. Madaling araw pa. Alas 4 gising ka na magtrabaho. Ay, alas 5 pa na. Buti nga nakikisama pa si Ludwig sa akin. Nakikisama pa din. Bait si Ludwig kasama. Mute ko na. May nag-washing ako maingay.
Hi, sweet. Are you there? I didn't say it. Sorry. Thank you sa paharang. Thank you for coming, sweet. Thank you so much. How are you? Amore, nandyan si Sweet and Savory. I'm busy, Sweet. Hi, boss. Thank you. Sa dan tamsak there. Hindi ka nagilis? Magilis ka. At least may ano Ako kahit walang tao ba, maano mo lang may level. Hoy, talaga. Nagsilip-silip dyan si wife. Itamsak mo din ng mga ano dyan, alagad. I'm fine too, sweet. Mendoza, dikitan mo si Sweet and Savory, oh. She's a good person. Ano, manual lang. I told to Mendoza, Sweet, that he's visit your house, you know, to dikit-dikit you. Okay, shout out, Mendoza. Nandyan si Madam tulog pa. Kanina nandyan. Ang ating principal. Sumilip sa akin kanina. Nagpalipad siya. Dami ko pang gawain. Oy. How's your kids, sweet? Ito naman. Oo. At least if you have time to dikit-dikit, you can dikit-dikit too. Ang layo ko pala. Oo, si Amore at saka si Madam Cookie. Ilang try lang ba? Tapos ng washing. Thank you for visit there. Hmm. Diyan ko na to nag-ano nakikisama pa yung ano ko wifi. Kaya sulitin ko muna habang nandito ako sa kusina. Nag-ano siya Okay siya na nag-StreamYard ako. Kaano ko lang ng StreamYard. Katry ko lang ba kung okay siya. Okay na pala. May signal siya. Okay, go ahead. O, hindi ako marunong dyan sa akit-akit na yan. Akit bahay ka? Sige na, at busy pa din ako. Thank you for coming. Dong Mendoza. Sige na. And thank you, sweet. I-mute ko na naman kasi mayroon pa akong gagawin. At least gumagana pa yung wifi ko. Steady mo na to. Okay? At least may ano tayo. WH. At hindi mamumula. O, di ba? Okay, bye.
Hindi ko kayo madikitan kasi nahirapan ako sa tumang kalisod. Hindi.